Naririto na naman po tayo sa ating episode na Pulutan Master. Ngayon, ang ating pong gagawin ngayon ay SISIG Tacos. Ang ating pong paboritong pagkain, ang crispy sisig na may halong Latino style. So, ipapakita ko na po sa inyo ang ating mga ingredients. Na po tayo sa ating mga ingredients. Ang ating yellow onion, half chop. Ang ating jalapeno, 2 jalapeno chop. Ang ating red onion, half chop. Ang ating spring onion, 2 pieces chop. Ang ating 3 tablespoon of mayonnaise. Meron din po tayong cilantro. Ang ating organic lemon from my backyard. Tortilla, corn tortilla, and flour tortilla. At ang pinaka main ingredients ang ating crispy pork belly or ang lechong kawali. Okay, so matapos natin ma-chop na lahat ang ating pinaka main ingredients, ang pinaka importanteng ingredient natin ang ating crispy pork belly or ang lechong kawali. Pagsasama-samahin na natin po siya sa isang bowl. Okay? So narito na po ang ating main. Ang lalagyan na po natin ngayon ang ating yellow onion. Ang ating half chop. Next, ang ating red onion. Ang ating jalapeno. At ang ating spring onion. Okay. So pagkatapos po niya, lalagay na rin natin ang ating mayonnaise. At imimix na po natin. So siguruhin lang na talagang mix na po ang lahat ng ingredients. So ito pong lemon na to ay galing sa aming backyard. Very organic. Ngayon ay lalagyan na natin siya ng ground black pepper. Okay. Then mix na lang po natin. So ang isa pang option, kung kulang sa inyo ang mayonnaise, pwede nyo siyang dagdagan. Kamukha nito, lalagyan pa natin ng additional 2 tablespoon. Okay, so lagyan na po natin siya ng 1/4 cup of butter. So ready na ang ating cast iron skillet. So lagyan na po natin. Okay, so cast iron skillet po ang ating ginagamit. So gagamit tayo ng mittens para hindi kayo masunog ang inyong mga kamay. So
Mga kapulutan, inaantay lang natin ng 1 to 2 minutes para lang mag-init ang ating sisig sa ating cast iron. So, and then, lalagay na po natin siya sa ating tacos. Yan, 1 minuto na lang, ready na po siya. So habang pinapainit po natin, magpapainit na po tayo ng ating griddle para po painitin ang ating taco. So nagchachop na po tayo ng ating cilantro para po sa ating mga garnish. Okay, so tapos na po tayo lahat na ano na natin ang pinainit na natin ang ating sisig sa ating cast iron skillet at saka pinainit na po natin ang ating tortilla. So ilalagay na po natin ang ating sisig. Wow! Look at that. At lalagyan po natin ng cilantro. At lalagyan po natin ng lemon. That's it. Yan po ang ating sisig tacos. Okay mga kapulutan, tapos na po ang ating pagluluto ng ating sisig tacos. Ito na po siya, ang ating sisig tacos. So ngayon po, ang sisig tacos ay ang Pilipino at Latino version. So meron po tayong kapartner na inumin para po dito sa sisig tacos. Ang ating pambansang beer, ang San Miguel Beer, at ang Mexican beer, Dos Equis. Okay mga kapulutan, titikman na po natin ang ating sisig tacos. Pero meron po tayong special na panauhin, special guest. Ito po ang aking daughter, si Alisa. Siya po ang ating magtitikim o ang magta-try ng ating sisig tacos. Let's do it! Cheers! Taco! Okay, hanggang sa muli mga kapulutan. Don't forget to like and subscribe. Cheers!